morning mga langga and welcome back po sa ating channel. And today is another Korean dish na naman po ang ating ibabahagi or ang aking babahagi or i-share sa inyo. At sobrang dali lang po nitong side dish na ito. It's very refreshing and this is very healthy din para sa ating pangangatawan. So, ang gagawin po natin today is called Korean lettuce salad or sangchu salad. And huwag na natin patagalin, narito po ang ating mga sangkap na kakailanganin. So para po sa ating Korean lettuce salad, kailangan lang muna natin na meron tayong lettuce. Ito po yung lettuce na nabili ko kahapon sa Libertad Market. Sobrang sarap nito guys. Pwede itong pang samgyeopsal at pwede rin natin gawing lettuce salad. Meron akong dalawang bigkis nito. I think 60 pesos lang ata yung pagkabili ko nito. Sobrang mura kaya binili ko guys. Then, kailangan din natin ng parang half lang ng onion kasi kukonti lang naman yung gagawin natin. Then, dalawang cloves lang ng garlic. Kailangan din natin ng dahon ng sibuyas. Isa lang nito. Pang garnish lang. At para sa ating sauce, kailangan natin ng konting patis, konting soy sauce, konting vinegar. Then, kailangan din natin ng konting sugar, konting sesame seeds. Mamaya, papakita ko rin naman sa inyo. Konting sesame oil, at konting Korean chili powder. So, yun lang po ang kakailanganan nating sangkap para sa paggawa ng Korean lettuce salad. So, unahin na natin yung paghugas ng ating romaine lettuce. Hugasan po natin ito ng mabuti kasi meron mga soil or may mga lupa na natitira sa loob niya. So, kailangan nating isa-isahin yung kanyang leaves or kanyang dahon. Tsaka, itatapon din natin yung mga hindi na masyadong magandang leaves niya or yung mga nalalantana. So, kaya kailangan natin ng hugasan ng mabuti sa running water at para naman makakasigurado tayo na malinis ang ating romaine lettuce. Ito wash it very well. Pagkatapos hugasan, ay set aside muna natin yung ating lettuce. At hiwain na natin yung ating sibuyas, bawang, tsaka onion. At tsaka magtitimpla na rin tayo ng kanyang sauce.
Gagawin na natin ang ating sauce. Lagay na natin yung ating garlic sa bowl. Dito tayo magmi-mix ng sauce. And yung ating onion. And yung ating dahon ng sibuyas. Soy sauce pwedeng 2 tablespoon, pero ring 1 tablespoon. Yung fish sauce. Yung 1 tablespoon lang. Para may lasa. Sugar. Ito na yung gamitin natin. Spoon ng chili powder. Wow, pwede rin 2 tablespoon. Sesame seed. Next natin ang ating sauce. So, ngayon ay i-mix na natin ang ating sauce at saka Korean lettuce. Ito na po yung ating Korean lettuce salad. Sobrang sarap nito and sobrang refreshing at sobrang healthy rin po. Salamat po sa panunood and I hope ay may bago na kayong natutunan. Another Korean dish, the Korean lettuce salad. Thanks for watching mga langga! Bye!